Kamusta mga kapatid Welcome back po ulit sa channel ko RAB Studio uh, Maraming salamat nga pala sa mga nag-subscribes Maraming maraming salamat uh, sa mga suporta nyo sa mga nag-comments Maraming salamat So, ngayon po uh, preview lang po sa last video ko na ginawa dun sa 9-in-1 survival paracord bracelet video po hindi ko po na masyado na explain yung ibang purposes ng mga components doon kaya naisipan ko pong i-actual na i-paliwanag po na ano so ito po siya ito po yung 9-in-1 paracord bracelet uh, survival bracelet so unang una yung nasa loob nito is yung nakikita niyo na yung sa, sa video ko no na naka ano na knife na na-incorporate ko dito siya sa loob. So magagamit po siya in times na in situation, survival situation. Ano mang purpose noon, pwede siyang magamit, pagputol or pag scraping. At nandito na rin po yung ito po, yung dulo ng cable ties dalawa po siya sa kabila nandito so pag kailangan mo na siyang gamitin hihilain mo lang siya dito uh, pwede mo na siyang magamit at nasa loob na rin po yung fish hooks na kung sakaling nasa, sa sitwasyon ka na ano, kung pwede kang mangisda pwede mo siyang gamitin at uh, yung gawin mo na yung pangtali yung inner strands ng cord na to so halimbawa halimbawa ito yung cord natin na ano 550 paracords meron po siyang inner strands sa loob na ano pwede nyo siyang gamitin nylon strands siya napakatibay so yung strands na, nanandito sa cord na to yun yung pwede mong gamitin at yung cord na to mismo ay pwede mo siyang gamitin pantale alimbawa kung gumawa ka ng uh, silong mabilis lang itong iantay mahaba siya nasa uh, about 350 cm yung haba nito pag na antay mo na siya so marami siyang gamit talaga na incorporate na rin po natin dito yung wire lid na pinangbalot sa mga components natin sa loob. Yung purpose po ng wire lead is yun, naging, yun na rin yung magiging weights mo yun sa fishing line mo yung gawin yung pabigat dun sa fish hooks kung sakaling need mo mag uh, with so yun yung purpose ng wire lead. kasi pag ano mo na yun pag ginawa mo siyang parang bilog tapos lagyan mo lang ng loop na kung saan maka ano ka maka pagtali nung nung lead na yon so yun na yung magiging uh, pabigat ng fish hooks para pumailalim sa ilalim ng tubig so yun po yung purpose ng wire lead natin despite of that meron pa tayong compass So, location mo, malalaman mo kung saan direction ka patutong, malalaman mo. Ito yung mag sa sa'yo, no? Pag nawala ka, halimbawa sa mountain, lalo-lalo na sa mga mountain climbers, sa mga sundalo natin, kailangan nila to. Tapos, yung kagandahan dito, yung buckles na nabili ko, ano? Maganda siya. Marami siyang purpose. Una-una, meron siyang whistle. Ito. Ito ako sa inyo. Susubukan ko po. Okay. Yun po. Enough sound na po siya pag ano. ah, uh, pangalawa, meron po siyang fire steel starter. Kung gusto nyo pong gumawa ng apoy, eh, magpo-produce po siya ng spark. Ano ito, susubukan so, ko ha. Yeah, wait, wait. Yun. So, yung sparks na yun, ha, Kung meron kayong naipon ng mga tuyo na damo, ipunin nyo yun. Ito na yung gagamitin yung pang spark at makapag-produce na po kayo ng apoy nun. Uh, third thing is yung metal na to. Halimbawa, nasa ano ka, hanap ka ng rescuers, ng attention ng rescuers, no? pwede mo siyang i-reflect sa araw. Nasa malayo ka or nasa bundok ka. Yun. Kakaroon ka ng signal sa kanila at malalaman nila na nandun ka sa location na yon at yung cord natin reflectorize po yung black so pag na ano po siya ng light sa gabi maaaninag po na ano gagalaw -galaw galawin nyo lang po ka ano na po kayo ng signal kung sino may yung paparating na halimbawa mga rescuers na naghahanap sa sayo Ah. Uh, tsaka yung knife na to. Ito pa pwede rin po yung gamitin pang self defense. Uh, malaking ano na po to, sugat na mapo-produce niya halimbawa na scratch niyo yon sa katawan ng isang tao just in case nang kailangan mo talaga. Pag nasugatan siya, simple magba-back off na siya. Paano siya gagamitin halimbawa? Susuot ko. So, ganyan siya, no? Sinot ko na siya. Yung, ano, yung push sl side slide niya, kung right-handed ka, so, i-place mo siya sa portion na ganito. Pag left-handed ka, baliktarin mo lang. Pag ano, in case of, kailangan mo siyang gamitin as self-defense, quick release buckle siya, eh. Pag ganan, kanyang position, hawak mo yung, yung ano niya, yung strap tsaka yung dito pwede mo na siyang gawing pang ano depensa masusugatan siya aatras ah, yung kung sino mga atake sa iyo at makakatakas ka so kaya po siya naging survival bracelet hindi lang po siya basta basta bracelet pwede rin siyang pang fashion ano fashion din siya eh. oh Okay. yan lang po yung gusto ko pong i-update sa previous video ko po. Medyo malabo po kasi yon Kaya, uh, stay tuned na po kayo dyan sa, sa mga susunod ko po na gagawing tutorial. Next tutorial ko po, bala ko pong gumawa ng ano, uh, survival bracelet din. Pero gagamitan ko siya ng lilo Meron pa akong lumang watch dito. Medyo pa na yung bracelet. Papalitan ko siya ng paracord. So pinag-iisipan ko pa at ito yung mga gagamitin ko na materials. So guys, uh, mag-iingat po kayo, stay safe po kung saan mo kayo naroon. At paki-subscribe po ng channel ko. Paki-pindot na rin po ng bell button para ma-notify po kayo kung may bago akong video. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kapatid ko sa kapatiran GCSI RMG Raven po. Mag-ingat po kayo. Marami pong salamat.